and I multiply by 4. Why are you multiplying by 4? I didn't get 4 boards, I only got 2 boards. Oh, it's 4 feet. You got to multiply by 4. This is 2 boards. Why would you multiply 4 feet by 4 if it was... Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys! Dito tayo sa garden. Kailangan ko lang itong alagaan itong mga cucumber natin kasi parang ready na silang magkanat-kanat kung sa Bisaya pa. So gagawa tayo ng parang hagdanan. Alam niyo guys, sa totoo lang parang nakulangan ako sa cucumber ko pero wala na akong space. Tara, si Roxy. Ay, nako, itong Roxy talaga. Kahit saan ako, nakasunod. So, yun. So, let's go sa garden. Ulit, balik tayo. Idikdik ko lang. Idikdik ba yan? Basta kayo ilagay ko lang yung stick na dyan. And yun lang yung ginagawa ko. Simple lang siya, guys. Kasi hindi ako bibili ng mga trellis na yan. Kasi ayaw kong bumibili, guys. Mahal yun siya, guys. Yung mga trellis na dapat kailangan yung mga vine. Mahal siya. So, ano lang ito, pang elementary style. Naalala ninyo guys, sa elementary may mga garden by group at saka yung kailangan mo lang gawin is kapag may string beans ka, kukuha ka ng kawayan or kahit anong mga stick na dyan. Yun yung gamit namin noon. Nakaluwag-luwag po tayo ng konti so kaya ito yung gamit natin. May pangtali na yung gulay natin. Buti na lang may wire yung fence namin kaya doon ko na ilagay yung pangtali natin and then i-connect natin sa stick na nilagay natin sa lupa. Simple lang naman itong cucumber alagaan guys kasi kailangan mo lang siyang ituro sa cucumber kung saan siya kakapit. Yun po yung kapitan niya, yung stick na yan. And then ito yung ginagamit kong pangtali, lubid. At saka yun yung ginawa ko. And yun, ang cucumber lang naman is kailangan ko lang siyang i-guide kung asan siya dapat pupunta. So yun lang naman, simple lang. At nagdagdag din pala ako dito ng ibang cucumber guys kasi parang kulang. Iwan ko guys, ganito ako guys, inaalalayan ko yung mga gulay ko. Yung nakikita nyo yan siya, yung string. Yun, siya yung kakapit. So, siya yun ang kukunin mo at ilagay mo siya sa lubid, sa pangtali. Doon na siya kakapit guys, sa lubid. And ito na yun siya, halupin nyo natin, may bunga na, may mga kaunting bulaklak na din siya. At saka itong perennial na strawberry natin, pabalik-balik siya every year guys kasi tinanim ko siya dyan, din hindi ko akalain na bumabalik-balik siya every year. At marami siyang bunga, kaso lang itong bunga na ito, itong strawberry na ito is maliit yung bunga niya guys. At ito na yung nakuha natin sa garden center. Ano ko siyang itanim ngayon? Hindi sana ako kukuha nito guys kaso kailangan kong magdagdag sa garden. At saka hindi ko pa ito na-try itanim. So, kailangan nating matry para naman makita natin kung ano ba talaga. At saka meron akong naobserbahan dito. Usually, ino-open ko yung mga ugat niya, yung roots niya. Kaso, parang overgrown na itong nakukuha natin, nabili natin. So, pabayaan lang natin siyang ganon. And tignan natin kung magbunga ba siya. Ito yung broccoli guys. Hopefully, magkabunga po siya. At saka kasi overgrown na siya guys yung mga nabili natin. Yun lang naman, cucumber, cauliflower, at saka cabbage lang yung nabili natin. At saka parang malapit siya guys. Malapit sa isa't isa yung pagtanim ko. Pero yun na yung space ko eh. So, kailangan ko lang siyang obserbahan kung ano ba talaga. Kasi I never been planted this kind of vegetables. O diba English yun guys? O diba English dapat dapat kailangan mag-English paminsan. Charot! So yun, pagkatapos nyo magtanim, kailangan mo siyang diligan para hindi siya mamamatay, para masaya yung roots niya, yung basta roots, iwan ko, ayun sa Tagalog, basta ugat sa Bisaya. At dahil gustong-gusto ni Tami itong mga salad, nagsidling ako ulit guys at saka kailangan ko talagang may space kaya nagtira ako ng kaunting space para sa salad ni Mister. So tinanim ko naman siya kasi po tumataas na siya and yun, kailangan lang yan. At after this one, mag-start na din akong magsidling para sa next planting. So ang ginagawa ko, itong kung saan ako naggagawa ng seedling, nilagay ko yung mga lupa kasi masarap yung lupa na yan. Hindi masarap kasi hindi ko naman siya kinakain guys. Marami siyang nutrients so kaya nilalagay ko siya sa mga natanim ko na like kamatis or mga ganon para naman masaya yung lupa kasi hindi ko masyadong dinagdagan yung garden ko ngayon ng lupa.
So, yun yung old lupa lang yung nandyan. So, kaya hindi masaya yung ibang gulay ko, guys. Yun yung naobserbahan ko. Pero, guys, kahit ganito, kahit hindi masyadong masaya yung halaman ko, meron naman tayong mga nakikitang mga bunga. At ito, alagaan ko din itong lime ko, guys, kasi po parang konti na lang yung lupa. So, dagdagan lang natin. And then, pagkatapos nito, meron akong natira na parimix na para sa orchids. So, yun, dinagdag ko rin siya doon sa ibabaw para, you know, para maganda siya tignan at saka also makatulong siya sa ating lime natin, guys. Para matulungan din yung lime at saka maging masaya din. At saka itong kalamansi natin, masaya din ako dahil meron tayong kalamansi at saka yun, ang kinukuha ko lang yung mga dahon sa ilalim para hindi siya masyadong malapit sa lupa yung dahon. So, kaya kukunin na lang natin yung mga dahon na malapit sa lupa para hindi madaling madapuan ng mga insekto. At saka ito, guys, itong langgam na ito ang dadami dito sa bahay, guys. Grabe. Pumapasok na nga sila. But anyway, hanggang dito na lang po tayo. Salamat sa panonood. Bye! So, let's go, guys. Hopefully, alam ni Mr. kung ano yung mga pinagagawa niya. Look. Say hi to them. Hey, guys. Shh. Don't mind me. Just undoing some wires. He's a wire guy. Huh? Dito na naman tayo sa Home Depot. Look, grill, oh. 450. Let me see. Limita it. Feeling relatively strong. It's okay. There's a single one over there. They're the same. They're the same. Oh, this is the one, Tommy. Look. Okay. How much is this? 42. 42. I told you. 60. Plus tax. I like this, Oh, I like that. Look. The waist camera is over there. Naghanap siya ng camera. No? Oh, this one, oh? With lights? Yeah. It's 139 for the blink. Oh, gee. That's it. Oh, I like this. Look, Tommy. It's a new one, right? Alarm system. Oh. What kind of wood you're looking? Guys, nandito kami sa wood. May plano daw siyang gumawa ng kabinet. Pero nagpasalamat ako dahil nagbago yung isip niya. So, andun siya. Bumili na lang siya ng gawa na kabinet. So, ngayon, tignan natin kung ano na namang maplano nito. So, yun, nagpasalamat ako na hindi siya gagawa kasi na forever talagang hindi matatapos. Nagpasalamat ako na hindi siya yung gumawa. Bumili na lang kami ng ano na siya, gawa na. And fun. I like that. Yeah, because look. Wala. Ito yung mga hinahanap ko, guys. Naghanap din ako ng ganito. Oh. Look, ito. Oh. Maganda siya. Man, what are you looking? What are you looking? Huh? Look at your ass. Come on, you're not gonna help me, look. Hello, there is rails up here too, look. Naghanap talaga ako, guys. Gusto ko talaga ng mga ganito. 30 inches vanity. Vanity. 30 inches. Ito gusto ko.
If you buy it in stock, that's too wide. Oh, there's 205 over there. Right here. $2-something. This one is 219. This is 205. This one, the dark stuff over here is 205. Did you see the dark? But they don't have the display. This is really too shallow for American kind of. Maybe deeper. Wala nang laman yung ano niya cart. Binalik niya, guys. Binalik. Yeah, but if you're not even, you have to plan it properly. Ito, nagbago na naman yung isip niya, guys. So, iwan ko na lang kung ano yung mga iniisip niya. So, ngayon, nalilito na siya kung ano yung gagawin niya. Pero meron akong plano at yun yung natupad. Pero, iwan ko. Andito siya, nalilito siya kung ano yung bilhin niya, guys. Kasi binalik nga niya yung cabinet. So, ngayon, iniisip niya, ano bang gagawin ko? So, andito na naman kami sa wood. Hindi, guys, nalilito na yan, guys. At saka, tinutulungan ko na lang siya. At saka, yung plano ko is yun na lang yung gagawin namin. So, kaya, andito kami sa wood section. So, meron tayong project na gawin. So, yun yung project na lang na gagawin namin is yung sa akin. Hindi na lang sa kanya. Kasi forever talagang hindi magagawa yung sa kanya. Okay, putulin lang ito siya, guys, dito. Wala man taga-putol, oy. Ask him, man. Wala mang taga-putol, eh. At dahil kumuha ako ng wood para sa project ko, of course, kailangan mong bumili ng stain para sa wood, para maganda din tignan, para presentable din. So, nag-aniisip ako. So, napagdesisyonan ko ito yung color na gusto ko. Weathered gray. Guys, this is gonna be a really expensive project. Nakakaloka. Umabot ng 300 yung nabili namin. Puro lang kahoy. Mas mabuti pang binili na lang namin yung yung ready-made na tawag nun na cabinet. You got my soda or is it in the car? Oh, it's in the back. Top and front. Uy, nasya kami, guys, kasi nakakaloka. How much is supposedly? Good question. This is why you look. Oh, you're taking wood for? What are you? All this wood. $300 for. Can we return it? Yeah. Huh? You can't return anything that's cut. So, let's see. The 3 tanks of propane were $15. Anyway, they were $5 each, yeah. The applicator for the stain was $10. It's actually $11. Okay. Sprite $2. Stain was $17. $5 for the screws. 16. What is she doing? 16. That's not 16 feet. Allah, I'm telling you. Yeah, I need to go back in. That's not 16. You have to return That was it. 8. That was 8 feet. Yeah. It fit the whole total? No. She charged me for 16 feet. That's why. Okay, you go. Binalik ni Tommy, binalikan niya. So, tingnan natin kung anong mangyari, guys. And I go back to the girl and I explain to her. She goes, "Oh no, you're doing it wrong. You're adding." I said, "Yeah, I'm adding 2 boards. Two 4-foot boards is 8 feet of wood." She goes, "No, we got to multiply. It's 4 feet, and I multiply by 4. Why are you multiplying by 4? I didn't get 4 boards. I only got 2 boards. Oh, it's 4 feet. You got to multiply by 4." I says, 2 boards. Why would you multiply 4 feet by 4? If it was 8 feet, you're gonna multiply it by 8. It's like, yeah, I'm done with you. You go to customer service. I can't. You're doing it wrong. You're adding. You got to multiply. You're not supposed to add. So I went to customer service. I explained them. They started laughing, and they gave me the refund for the other 8 feet. She charged me for twice as much of the smaller board. Twice as much as I got. so how much the total of our thing? So she gave me back $55. $55 credit for. That's what 2 boards cost. The smaller boards, 2 boards cost $55. So it's charges like $55 for shit. For not really your mouth. Charged me an extra $55. So, lesson of the day, kung hindi kayo sure na ganun talaga yung binabayaran ninyo, parang nasubrahan, i-check ninyo yung resibo at balikan nyo kapag may mali. Salamat guys sa panonood. Bye!